guys! Welcome back to our channel. So for today's video, ipapakita ko po sa inyo yung laman and yung mismong beauty fridge ng BLK. So samahan niyo ako guys, please! Hey guys! Ito nga pala yung itsura ng beauty fridge ng BLK. Guys, yan. Ito siya. So guys, nabili siya ng husband ko sa Lazada. Shoutout nga pala sa husband ko, kundi dahil sa kanya, wala ako ng ganito, no? So, thank you and I love you. Anyways, nabili to ng husband ko sa Lazada worth 4,999. So, dati siyang 6,910, so naka-menos ng 28%. So, okay na okay, no? So, eto na. Hand carry kasi siya, guys. May handle. Okay? And then, may saksakan ng cord. Kung makikita niyo, may saksakan ng cord. Okay? Papakita ko sa inyo yung cord, guys. Yung isang cord, ito. Ito yung para sa bahay, no? Yung sinsaksakan mismo. And then, nagulat ako, guys, kasi meron siyang kasamang pwedeng i-connect sa car. Diba? Okay na okay. So, pwede siyang dalhin kahit saan. So guys, pag in-open nyo pala to, ganito yung pag-open niya, ha? Kailangan i-press nyo muna, then open. Ganon, okay? And then, ito pala, na panood ko sa ibang videos kasi, may bubbles yung ganito nila. Kaya nahalata nila na stickers lang. So, sa akin, yung nakuha ko is wala naman bubble. So, okay. Okay naman siya. So, yun. Ayun guys, papakita ko na yung loob. Kaya, be ready. So, guys, papakita ko na sa inyo yung laman ng beauty fridge ng BLK. So, unahin natin sa face mask. Yung face mask na to, ito yung Coco Crush, no? Deep Moisture plus Collagen siya. Ultra pure nanofiber biocellulose sheet that feels like second skin. Yan, diba? One mask delivers up to a month's worth of serum. Wow! May kasama siyang serum, no? So, maganda siya. So, gagamitin ko to guys for sure. And then, yung second mask is yung Watermelon. Ayan, hydrating plus brightening glow. Innovative bamboo cellulose ultra soft sheet. Skin gets a super dose of serum in as little as 15 minutes. Wow, super okay. And sa tingin ko, amoy watermelon to. Sa pangalan pa lang. Watermelon. Yan. And then guys, papakita ko sa inyo rin yung products din nila. Isa sa new products nila, yung Watermelon Collagen Plus Vitamin E Makeup Removing Wipes. Ayan siya. So, amoy natin. Amoy watermelon din. Ang bango, guys. Nakakahinayang gamitin. And then, may kasamang exfoliating lip scrub. Ito naman siya for nag-chop lips. Yan, bagay ito. And sa mga nagda-dry lips, pwede siya, I'm sure. So, don't worry guys. Gagamitin natin siya. Itatry natin sila isa-isa. No? And then, ito naman is tinted balm. Very, very. This naman, guys, is Watermelon. Tinted balm din siya. Ayan. So, ito naman, lip and cheek tint. Ito siya, guys. Yung laman niya sa loob, ang shade niya is very, very. No, ang laman niya sa loob, ito. Ayan. Okay. And then, ito naman, very, very din. Creamy all over paint. O, diba? Astig. Ito naman yung itsura niya. Yan.
cute ng, ano nila, ng packaging, guys. Sobra. Ang ganda. Girl na girl. And then, itong feeling peachy. Ito naman, lip and cheek tint din siya. Ito naman yung itsura niya sa loob. Okay, guys. So, guys, yung iba, napanood ko sa videos nila, may watermelon na ano, na lip and cheek. Pero sa akin, puro ano siya, very, very inside. Maganda daw yun, yung watermelon daw. Okay. And then, ito yung nakaka-excite, guys. Ito yung bago kasi nila talaga. Itong Skin Hydrating Ultra Fine Mist. Ayan. So, ito yung itsura niya. Open natin. Ito yung itsura niya, guys. Oh, diba? Ang ganda. Ayan. Ito siya, guys. No? So, ayan. Tatry na natin. Ay! Wait! Meron siyang kasamang stickers. Astig yung ilalagay sa front ng fridge, no? May sticker siya. Ganda. Pagagandahin ko yung fridge ko. Okay, guys. Ngayon, itatry na natin sila isa-isa. Okay. So, guys, bubrayin ko lang. Try natin tong creamy all-over paint. Yan. So, wala na yan. Guys, ang ganda oh. Diba? So, try na natin. Oh, wow. Ang ganda niya, guys. Try natin. Actually, guys, hindi ako mahilig maglagay ng sa may eyelids. Promise. Oh, pero maganda siya. Okay. Nice. Diba sa lips? Sorry, guys. Parang may lipstick ako kasi namumula na siya kakapunas. Guys, ang ganda niya. Parang favorite ko na silang lahat. Lahat ng ganito. Ito. Itong tatlong to. Gusto ko na sila. Guys. Ayan. Ito yung sa mga favorite ko. Ayan. Maganda siya, guys. Worth it yung bayad. Ayan. So, kahit konti lang yung ilagay mo, as in talagang makikita na yung color. O, diba? Oh. Okay. And then, last but not the least, ito, yung mist nila, Skin Hydrating Ultra Fine Mist. So, ito try na natin. Shake natin. Oh, may watermelon. So, ito try na natin siya, guys. Wala pala malabas. Ayan. Ayan. Oo nga, nakaka-hydrate niya. Parang feeling ko fresh, no? Diba, guys? Okay siya. Diba? Okay. Sorry guys ha, tumingin ako sa salamin eh. Okay. Ayan. So super ganda ng products ng BLK. Promise, hindi kayo magsisisi. Lalo na this one. Yung Skin Hydrating Ultra Fine Mist niya. As in fine.
no? Fine lang talaga. Hindi yung pag in-spray mo parang sabog lahat na parang buo-buo, hindi. So, ito parang pag in-spray mo as in equal na lalagyan lahat. Ayan, guys. Kaya ganyan na yung itsura. Diba? Stick. Oh, diba? Ayan, guys. Thank you guys for watching. Super worth it yung nabili nating BLK Beauty Fridge. Super duper. I'm so happy sa kinalabasan nitong try natin, no? Yung mga try. So, this one is my favorite talaga. This tree is one of my favorite. Guys, so bili na kayo. Super ganda talaga siya, promise. Hindi ako nagsisinungaling. Sige. Tagali ko na yung eyeglass ko. Yan. Diba, guys? Hey, guys! Don't forget to like and subscribe and turn on the notification bell to get notified when we post a new videos. Bye!